Hindi pa man opisyal nagsisimula ang summer season, ramdam ng iba't ibang bahagi ng Camarines Sur ang matinding init ng panahon. Habang iba ay nagpaplano ng mga outing, may ilan naman magulang na babahala sa sakit na kaugnay na pagtaas ng temperatura. Isa na rito si Nanay Nerine na ilang araw nang binabantayan ang kalagayan ng kanyang anak na nakakaranas ng pagtatae at pagkakaroon ng skin rashes. Sobrang init, tapos uulan. Yung singaw po, yung singaw po sabi po ng mga matatanda, yung singaw daw po, yun daw po yung nagiging cause kung bakit nagkakaroon ng ganun, ng nagpagtatae. Dahil sa kakapusan sa pinansyal na kakayahang, hindi agad nakapagkonsulta sa doktor ang kanyang anak. Kaya naman malaking pasasalamat ni Nanay Nerine na may libreng serbisyong medikal na nilalapit ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur para sa mga residente. Sa pamamagitan ng libreng konsulta at pamamahagi ng gamot, nabigyan ng agarang atensyon ang pasyenteng tulad niya. Dakulang tabang po, sir. As in talaga pong dakulang tabang sa moya. Lalo na po pag alkani, dahil na kami mabayad ning pagpa-check up sa doktor, dahil na po kami mabayad ning pagpa-CBC po, mahal man po bagayan. Tapos, yaon na po gabo si bulong libre. Dako lang tabang pong maray. Nagbabala naman ang eksperto mula sa Provincial Health Office o PHO Camsur sa posibleng pagtaas ng kaso ng skin rashes at diarrhea habang patuloy ang nararanasang matinding init. Ayon kay Dr. Maria Lourdes Damato, medical personnel ng PHO Camsur, kabilang sa mga karaniwang sintomas ang mataas na lagnat, pagkakaroon ng rashes at pananakit ng tiyan ng sanhi ng diarrhea. Mas maganda kung iinom po ng madaming tubig, mga 8 glasses a day, para maiwasan po yung dehydration. Pinapayuhan naman ng PHO ang publiko na ugali uminom ng sapat na tubig, panatiling malinis ang pagkain at iwasan ang matagal na pagbababad sa init ng araw. Samantha Alano, CSN.